Okay, so tapos na tayo dun sa part 1 nung subject ng tawag nito, ng lesson natin. So tumungo tayo dun sa lesson 2.2. So linear equation with one variable. So ano ba ibig sabihin nun? Ibig sabihin nun, isang variable lang yung ginagamit mo. So so sinasabi ko sa inyo, 'di ba? Kapag equation, isang variable lang yung ginagamit. So magbibigay dito ng example ng about doon sa linear equation na one variable. Kapag two variables na kasi yung equation natin, it is count as na as function. Okay? So next. So solving the linear equation in one variable. So a linear equation is an equation of a straight line written in one variable. So the only power of the variable is 1. So linear equation in one variable may take the form ax plus b is equals to 0 and are solved using the basic algebraic operations. So pag sinabing algebraic operations, ito yung addition, subtraction, division, multiplications. Yan. So, lagi naman ng linear equation ng kanyang exponent ay o laging 1. Okay? So, we begin by classifying linear equations in one variable as one of the three types. So, identity, conditional, or inconsistent. So, i-explain natin yung tatlong yan. So, the first type is identity equation. So, identity equation is true for all values of the variable. Here is an example of an identity equation. So, 3x equals 2x plus x. So, paano natin masasabi na yung isang given na linear equation ay identity equation? So, kapag ito ay isa yung value sa isang kunwari so isolve muna natin para may pakita ko. Okay, tungo tayo dito sa board natin. Ang dikit talaga nung ano. Yan. Oops. Gumala yung board natin. Okay, solve natin yung given na equation. So, 3x equals 2x plus x. Okay, for example, pag sinolve natin to, so 3x equals 2x plus x. So 3x equals 2x plus x, 3x. Then pag nilipat natin, magiging 3x minus 3x equals 0. So 3x minus 3x, so 0 is equals to 0. So kung mapapansin nyo, yung this part, so 0 equals to 0, di ba? So pag naging ganyan yung equation, ibig sabihin, siya ay identity equation. Kasi equal silang parehas. Okay? So both side is equals to 0 kapag identity equation. Next. So the solution set consists of all values that makes the equation true. So for this equation, the solution set is all real numbers because any real number substitute for x will make the equation true. So nagkakaroon naman tayo ng solution set kapag merong certain condition yung ating equation or yung ating function or yung linear equation pala rather kasi ang topic natin ngayon is linear equation in one variable. So isang variable lang yung ginagamit natin. So kapag naging ganon, meron tayong certain value of x or yung ating abscissa and yung x lang pala natin. Yung maging value niya is may certain condition siya. For example,
x is equals to negative 3. So kapag ginamit natin yung value na negative 3, siya lang yung value ng x na mag-make the equation true. Okay, pakita natin. Okay, magpakita tayo ng example. So, sa sinasabi ko. Ay, hindi ko pala naipakita yung PowerPoint. Wait lang. There. So, ito yun. So, ito yung sinasabi ko kanina about dun sa solution set. Solution set consists of all values that makes the equation true. So, may certain condition or isang value ng x na make the equation true. Okay? So, siya lang yung value ng x na siya lang yung value na maging, kunwari, mag-equal yung equation in both side. Okay? So, nakadepende dun sa given natin kung ilang values ng x yung pwede nating gamitin. Okay? So, nagbabari siya. So, kung anong function yung ginagamit or yung equation mismo. So, kasi possible na mangyari, hindi na pala siya linear equation gawa ng meron na siyang exponent na 2 sa variable, nag-iiba-iba kasi. Depende sa given na equation or function. Okay, pakita natin. Magbigay tayo ng example na ganun. So, ito ay yung una nating nakuha is identity kasi nag-automatic siyang nag-equal sa both side. So, next. Magbigay tayo ng sinasabi dun sa solution set. So, baguhin lang natin ng konti yung equation. So, 3x equals 2x plus 1. Okay. So, kapag sinolve natin to, 3x equals to 2x plus 1. So, solve natin, magiging 3x minus 2x. Or negative 2x plus 3x. 3x. So, palitan natin. Yan. So, pwede nasa unahan siya. So, kapag nilipat mo sa unahan, magiging negative 2x plus 3x. Pero pwede ding 3x minus 2x. Basta, nilagay mo dun siya sa kabila. Okay? Kapag naglilipat tayo. So, equals 1. So, kapag, natin to, ang dalawang to, pinag-plus natin, ang sagot dito ay x. Since magkaiba sila ng sign, kapag pinag-plus sila, kung mababa yung negative dito, kaysa dito, ibig sabihin positive. So, x equals 1. So, ibig sabihin, on this part, meron tayong solution set na 1. Okay? So, x equals 1 lang yung magsasabi na true yung equation. Okay, for example, kung i-check natin, okay, mag-check tayo. So, check. So, gagamitin natin yung equation na 3x equals 2x plus 1. So, lagyan natin ng question mark. So, 3 times 1 equals 2 times 1 plus 1. So, lagyan natin yung question mark kasi hindi pa natin alam kung tama ba yung given na or yung nakuha nating value. Okay, question mark. Ganyan yung ginagamit kapag i-check natin kung tama. Then, 3 times 1, it is equals to 3. So, 2 times 1, 2 plus 1. So, question mark pa din. So, 3 is equals to 2 plus 1 is equals to 3. Kapag equal sila, ang nilalagay dito ay check. Kapag hindi, wala. Pwede natin gawin ay kapag magkaiba yung value, not equal. Okay? So, sa case natin, it is check. Okay. So, ibig sabihin, yung ating given na equation, meron siyang certain na solution set which is 1. So, ibig sabihin ng value ng x natin is, wait lang, mali. X is equals to, solution set natin ay gumagamit tayo ng curly brackets, tapos 1. So, isa lang. So, isa lang yung value ng x na pwede natin ilagay dito para maging yung equation ay true. Kapag equation ay true, ibig sabihin, yung both side, kapag sinubstitute mo, equal silang parehas. Okay? So, yan. So, ganito isulat yung solution set. Yung value or yung, tawag ito,
yung variable na lalagyan ng value, so x. Tapos, kung ilang number yung pwede mong ilagay. So, yan. Okay, balikan natin yung discussion. So, next. So, alam na natin yung solution set. So, yung solution set nga, ito yung values na nagme-make, ito yung nagiging equal yung equation kapag sinubstitute mo siya. Okay? So, siya yung pinaka-solution dun sa particular na equation. Next, a conditional equation. So, a conditional equation is true for only some values of the variable. For example, if we are to solve equation 5x plus 2 equals 3x minus 6. So, kung babalikan natin yung ating example kanina, so it is an example of conditional equation. Bakit? Kasi kung babalikan natin yung tawag dito, definition niya, magtutrue lang yung equation natin kapag alam na natin yung certain na solution set. So, ibig sabihin, meron siyang condition na ito lang yung value ng x magbe-make the equation true. Okay? So, true lang siya dun sa number na yan. Kapag gumamit ka ng ibang number or sinubstitutean mo ng ibang number yung equation, hindi na siya magiging true. Okay? So, yan. So, isolve natin yung given dyan sa yung example natin dyan. So, 5x plus 2 equals 3x minus 6. Okay. So, 5x plus 2 equals 3x minus 6. Okay. So, pakita natin. So, ganun pa rin yung gagawin natin. Resolve natin yung x. Ililipat natin si 3x sa kabila, magiging negative 3x plus 5x. Tapos ito, ililipat natin sa kabila, magiging negative naman. So, natira dito, negative 6 plus 2. Ay, minus 2, rather. Then, pwede natin siyang isimplify. Negative 3x plus 5x, it is equals to 2x. Equals negative 6 minus 2, it is negative 8. Since pareha silang negative. Kapag pinag-plus mo sila, so laging negative ang sagot kasi negative. So divide both side by 2 para mawala yung katabi ni x. So kailangan maging 1 siya yung katabi ni x. Okay? Kailangan maging single x lang siya. So divide both side. So negative 8 divided by 2, ang sagot dyan ay negative 4. So x is equals to negative 4. So therefore, x is equals to negative 4. So, ito yung solution set dyan. So, ibig sabihin, dito sa equation na to, na 5x plus 2 equals 3x minus 6, ang solution set lang natin is negative 4. So, dito lang siya magiging true dito sa ating given na equation. So, try natin. Check natin. 5x plus 2 equals 3x minus 6. So, lagyan natin question mark. Substitute natin. 5 times negative 4 plus 2 equals 3 times negative 4 minus 6. Okay? 5 times negative 4, it is equals to negative 20. Lagyan natin ng question mark pa rin. Plus 2 equals 3 times negative 4, negative 12 minus 6. So, negative 20 plus 2, it is negative 18. So, lagyan natin question mark ulit. Equals negative 12 minus 6 is equals to negative 18. So, check. So, kailangan both side ay mag-equal siya. So, kapag hindi siya nag-equal, ibig sabihin, hindi siya conditional equation or hindi siya yung solution set natin. Or nagkamali ka dito. Okay? Sa pagsasolve. So, baka na misinterpret mo yung solution mo. Kunwari, naglipat ka ng term. So, yung 3x mo, nilipat mo, naging positive pa rin yung nilagay mo, hindi mo nilagay ng negative. So, possible yung mangyari. Okay? So, kaya kailangan nating i-check lagi yung equation natin. Or yung pagsisimplify ng equation.
So, next. So, an inconsistent equation. So, ito yung pangatlong type. So, an inconsistent equation results in a false statement. For example, if we are to solve 5x15 equals 5 times x minus 4. So, sa inconsistent, ito yung, kunwari, ito, parang, ang example dito yung pagkakamali ni teacher na nagbigay siya ng equation, tapos, hindi niya chinek kung may makukuha bang value ng x dito. So, nangyayari, kapag sinimplify mo siya, nagkakaroon siya ng false statement. Kumbaga, magkaiba yung value dito sa left side of the equation and the right side of the equation. So, pakita natin. Okay. So, yung given natin ay 5x minus 15 equals 5 times x minus 4. Okay. So, ito. So, i-simplify natin. 5x minus 15 equals 5 times x, 5x, 5 times negative 4, it is negative 20. Okay, next. Ililipat natin si 5x dito, magiging negative 5x plus 5x equals, lipat natin sa negative 15, magiging negative 20 minus plus 15. Yan, nagkakamali ako. So next, negative 5x plus 5x is equals to 0. Negative 20 plus 15, it is equals to negative 5. Tama ba? Positive, tama. So tama yung ginawa natin. Okay. Okay. So kung mapapansin nyo, 0 is equals to negative 5. So ibig sabihin, hindi nag-equal yung both sides. So 0 is not equal to negative 5. So pag nagkaganyan, ang nangyari, so it is a inconsistent equation. So dalawa kasi pwede mong gawin ay ganito. 5x minus 15. Okay, may alternative solution tayo dito. So based on the module. 'Di ba pag nag-aano tayo, kapag ginamit natin 'to, kunwari, hindi natin gagalawin tong 5x minus 15 equals 5x minus 20. So gagawin natin, i-eliminate natin yung kanyang dito. So kapag nag-minus ka dito, kunwari 5x. 5x minus 5x. Yan. So dapat i-minus mo din dito sa kabila. Minus 5x. Kapag nag-minus, yan. Ang ginawa ko, nag-minus ako ng 5x sa both side. So, kasi ito yung kanyang, ang tawag doon, yung may variable. Okay? So, 5x minus 5x, it is equals to 0. So, hindi na natin isusulat, diba? 5x minus 5x equals to 0. So, natira, negative 15 equals negative 20. So, magkaiba sila ng, both side. So, ibig sabihin, it is a inconsistent equation. So, maalin sa dalawang ito yung maging, ang tawag dito, maging solution. Okay? So, dalawa yung, pwede natin gawin. So, ang gagawin nyo, titingnan nyo yung x, yung may x nyo. So, i-minus nyo both side is yung may variable. So, which is yung negative, yung 5x natin. So, i-minus mo siya sa both side. Okay? So, pag na-minus mo, ito yung kalalabasan niya. Kapag hindi sila nag-equal, ibig sabihin, it is a inconsistent equation. Or pwede mo itong gawin. Yung ginagawa natin sa, yung tamang yung ibang way para sa paglilipat ng mga variables. Kasi pwede mo itong gawin as ganito. Meron pa isa eh.
Yan. So, pwede mong gawin, since di ba ang ililipat natin sa kabila is si negative 15, ang gagawin mo, magmamayos ka dito ng 15, wait lang, magmamayos ka dito ng, or, ano ba pwede? Wait lang Okay, magpa-plus tayo dito ng 15. Bakit? Kasi, siya ay negative. Kapag nag-plus tayo dito, ibig sabihin, kailangan to ay positive. So, kakabaliktaran. Okay? Sa kabila, magpa-plus tayo ng 15. Para ma-eliminate yung negative 15 dito sa sa left side natin ng equation. So, magiging 5x equals to, okay, meron pa isa. Okay. Meron pa isa eh. Ilipat din kasi natin to kabila. So, magmaminus pa rin tayo dito ng 15. Okay. Ay, ng 5x. Kulang. So, wag na lang natin itong gawin. Kapag kasi ito ay ginagamit kalimitan kapag yung ginagamit natin dun sa pangalawa, yung may conditional statement. Okay, wag na lang natin itong gawin. Okay? So, wag na lang natin bigyan ng any alternative solution. Baka kasi maka-confuse kayo. So, kung ano lang yung method na mas madali para sa akin, yun na lang yung ituturo ko sa inyo. Okay? So, yan. Sa inyong tatlong na kinds ng equation. So, yung una, ano nga yung una? Identity equation na nagiging both side of the equation is parehas nagiging 0. Next, kapag conditional equation, meron tayong particular na value ng x na siya yung magiging nagme-makes the equation true kapag sinubstitute natin sa equation. Kapag naman inconsistent, ito yung value or ito yung equation na kapag sinimplify mo, magkaiba yung value ng left side of the equation at saka right side of the equation. Okay. So, yan. So, 3:45 na. Let's take a break muna. Then, balik kayo ng 4 p.m. for the continuation of the discussion. Okay? So far ba, naintindihan pa yung discussion natin? Wala namang clarification regarding dun sa mga diniscuss natin. Wala po? Naririnig ba ako, guys? Okay. So, yan. Mag-break muna kayo, then balik kayo ng 4 p.m. So, solving rational equation. So, bakit naisingit natin dito yung rational equation? So, tatandaan nyo na si linear equation is a kind of rational equation. So, pakita natin. So, bakit siya pwedeng i-count as rational equation? So, nakalagay dito, a rational equation contains at least one rational expression where the variable appears in at least one of the denominators. So, rational expression is the ratio or quotient of two polynomials. So, magpakita tayong example. So, bakit yung isang certain na given na linear equation is we can count it as a rational equation even though wala siyang denominator. Wait. Baliktad. Okay. For example, meron tayong equation na 3x plus 3 equals 2. So, we can count as a rational equation. Okay, bakit? Even though there's, kung wala kayo nakikitang denominator, count as pa rin siyang rational equation. Bakit? Pwede na kasi natin lagyan to ng denominator na 1. So, di ba? Pwede nating any number na walang denominator. So, ibig sabihin, automatic, ang denominator nila is 1. So, si 1, we can count as a constant term. So, under din siya ni polynomials.
So kaya, dapat yun daw yung ating um, numerator and denominator is a kind of, dapat daw sila ay polynomials. So pwede dito magkaroon ng square or something like that dun sa variable. So kahit siya ay constant term, we can count is as a polynomial. So pag polynomial siya, so we can count is, we can count it as a rational equation, but it is a linear equation since the power of the variable or the exponent of the variable is equals to 1. Okay? So yeah. So we can count it as a rational equation, but it is a linear equation. Linear equation. Okay. Kumbaga, rational equation siya, pero we can count it as a linear equation also. Okay. So magbigay tayo ng mga certain na rational equation um, na may denominator. Kasi sabi dito, the rational expression is the ratio or quotient of two polynomials. So, a linear equation in one variable can be written in the form ax plus b. Wait lang. Or nasingit ko lang to. Okay, mali. Nasingit ko lang to, guys. Ito yung about dun sa linear equation kanina. Ay, tama pala. Ito pala yun yung isa. Tanggalin ko lang to, guys. Yan. Tanggalin ko na lang to. Baka ma-confuse kayo. Yan. So, solving rational equation. So, magbibigay lang tayo ng mga certain rational equation, then iaano natin siya. Isi-simplify natin siya. Kukunin natin yung value ng x na makes the equation true. Okay. Hindi ko pala na-paste to. Wait lang. Paste lang natin. Ito guys ah. Hindi kita. Okay. So, given a rational equation, solve it. So, meron tayong procedure. Number 1, factor all denominators in the equation. So, find and exclude values that set each denominator equal to 0. Number 3, find the LCD. Number 4, multiply the whole equation by the LCD. So, if the LCD is correct, there will be no denominators left. So, number 5, solve the remaining equation. Make sure to check solution back in the original equation to avoid a solution producing 0 in a denominator. So, dapat, kapag nagsasolve tayo ng rational equation, dapat nawawala na yung denominator niya. Okay? So, dun sa final value, possible na magkaroon ng denominator yung sagot or wala. Okay? So, depende. Pero yung whole equation dapat, on the second part of the solution natin, kumbaga nawala na yung denominator natin or na-eliminate na natin kapag nagsosolve tayo ng rational equation. So, ibig sabihin, kapag nagsosolve tayo ng rational equation, lagi natin kinukuha si LCD or si least common denominator in order to eliminate the denominators. Okay. So, let's proceed to the example for wait lang, di pala naipakita. So, ito yon yung
Ang kati ng ilong ko, guys. Okay, ito yung ating procedure. So, hindi ko pala naipakita sa screen. Kanina pa ako nagsasalita. Okay, yan. So, 5, 6. Yan. So, yan yung given na procedure. So, mag-solve tayo. Okay. So, magbigay tayo ng example. So, 2 over x minus 3 over 2 equals 7 over 2x. So, paano natin isa-solve yung particular na rational equation na yan? So, gagawin natin, kukunin muna natin yung kanilang denominator. So, para kunin natin si LCD. So, kunin natin x, 2, at saka 2x. So, kung mapapansin mo, si x, ang factor niya ay x times 1, di ba? Okay, lagyan na lang natin dito, x na lang. Si 2, wala namang ibang factor si 2, 2 times 1. So, nilagay ko na lang x at saka 2. Si 2x, 2 times x. So, wala na siyang ibang factor. Then, pwede natin siyang i-summarize. So, hindi ko na nilalagay dito yung factor na 1. Okay? Kahit hindi na. So, pag binaba ko x, parehas. So, 2 times x. Oh, wait. Mali. Nakita kong, mali. Okay, ulit. So, ito ay 2. Okay. So, 2. So, 2 times x, di ba? So, hindi ko pala naitapat sa x. Dito na lang. So, x times 2. So, x times 2, 2x. So, baka kasi nalito kayo dito sa part na to. Okay? So, dapat may katapat din si x natin kasi meron tayong factor ni 2x na x dito sa factor niya. Okay? So, pag binilugan natin, isa lang siya. So, x times 2x. 2. So, LCD equals x times 2. It is equals to 2x. Okay. So, ang gagawin natin, i-multiply both side yung ating LCD para ma-eliminate yung kanyang denominator. Okay? So, dito natin sundo sa baba. Okay. So, ibig sabihin, i-multiply natin. So, 2 times x, or pwedeng divide, di ba? 2x divided by x, ang sagot dyan ay 2 times 2, 4. Or pwedeng i-multiply mo dito sa loob. Ito na gawin natin. Dalawa kasing method. It's either i-divide mo itong given na LCD dito sa denominator, tapos kapag nakuha mo yung sagot, itatimes mo sa taas. Okay? Or pwede mo i-multiply na lang sa lahat. For example, ganito. 2x times 2 over x is equals to 2x times 2 divided by x minus 3. Wait lang. 2x times 3 over 2 is equals to 7 over, hindi kasya. Okay. So, burahin ko na lang itong LCD. Yan. Dito ko na lang isusundo sa baba. Para kasya. Yan. So, 2x times 2 is 2x times 2 divided by x minus 2x times 3 over 2 equals 7 times 2x over 2x. Okay? So, kung makapansin nyo, meron tayong variable na x sa taas at saka sa baba. Pwede natin siyang i-cancel out. Kapag nag-cancel out tayo, natira na lang ay 2. So, 2 times 2, 4. So, ito din. Pwede natin i-cancel out. So, natira, x times 3, 3x. So, minus 3x. So, lagi ikakopy yung yung, ang tawag nito, kanyang operation, which is si negative. So, pwede din siya maging positive, depende sa given. Okay? So, kaya, titinan nyo mabuti yung kanyang numerator. Okay? Kasi, possible, kunwari, maging 2x, kunwari, ito na-given dito ay 3x plus 2. Tapos, may negative dito sa na operation. So, ibig sabihin, i-multiply mo yung negative dito sa sagot na to. Okay? Para, maapektuhan yung ibang part ng equation. Ay, yung katabi ni, kunwari, naging 3x plus 2.
So, ibig sabihin, apektado ni negative si positive 2. So, magiging negative 2 siya. Okay? So, laging titingnan kung yung ating operation. Kasi apektado yung particular na term na yon kapag may negative. Okay, next. So, ito. So, equals 7 times 2x over 2x. So, magkaparehas na 2x, di ba? So, magiging equals 7. So, 4 minus 3x equals 7. Next. Ilipat natin si 4 magiging magiging minus 4. So, negative 3x equals 7 minus 4 is equals to 3. So, dito na lang kasundo. So, pwede nating divide both side by negative 3. So, kita pa ba? Okay, negative 3. So, cancel out. Cancel out. So, natira ay negative. So, x is equals to negative 1. So, hindi ko na lang ilalagay yung cancel out dito. Baka kasi malito kayo. So, 3 times divided by 3. Yan. Yan. So, 3 divided by negative 3, ang sagot ay negative 1. So, x equals to 1. So, ang ginawa ko dito minultiply ko dito sa numerator. Pero pwede nyo gawin, i-divide nyo tong given na to dito sa baba. Okay? 2x divided by x, 2 times 2, 4. 2x divided by 2, ang sagot ay x times 3, negative 3x. Kinopy ko yung negative. So, negative 3x. 2x divided by x, 0. Ay, 1 pa lang. Hindi 0. 2x divided by 2x, 1 times 7, 7. So, ganun pa rin naman. Okay? So, dito lang pinakita lang kung paano siya nakuha. So, ganun. So, naintindihan tong example na to. So, yung ating solution for this is x equals to negative 1. So, ibig sabihin, dito sa ating given is the value of x or yung solution natin, the solution set ay x is equals to negative 1. Next, i-check down natin based on dun sa ating PowerPoint. Nakalagay dito. Make sure to check solution back in the original equation to avoid a solution producing 0 in the denominator. So, ano ba yung mga denominator na kapag kinuha natin yung value, nagiging 0 yung given na value? Okay, check natin. Okay, check natin yung denominator. X, tsaka 2x. So, ibig sabihin, kapag inequate natin sa 0, si x equals to 0, tsaka 2x is equals to 0, ibig sabihin, itong value ng x natin, ito, it is, wait lang. Arin 2x equals to 0, hindi pa, wait lang. 2x equals 0, divide both side by 2, x equals to 0. So, ibig sabihin, itong value ng x na x equals 0, ito yung value ng x that makes the equation or the denominator 0. So, ibig sabihin, kapag lumabas dito ay 0, hindi pwede siya maging solution ng ating equation. Okay? Kapag nagiging 0 yung denominator. So, lagi nyo i-check yung denominator ng ating given na original equation. Para masabi natin na yung value ng x neto na pinakita natin, inequate natin sa 0 para malaman natin kung ano yung value ng x that makes the equation false or not true. Okay? So, sa equation natin, solution si x equals negative 1. Since hindi lumabas yung negative 1 dito sa pag-equate natin dito sa denominator natin. For example, ang denominator is x plus 1. Tapos equals to 0, x equals to negative 1. Okay? So, kapag nagkaparehas yan, dito, sa nakuha natin, ibig sabihin, yung nakuha nating value ng x, it is not the solution set for this example or this equation. So, possible yung mangyari. Okay? So, kaya laging i-check yung given na equation. Kung meron silang denominator na may
variable. Kapag nakita kayo na may variable, i-check nyo kung ano yung value ng x na yon. So, ibig sabihin, kapag nakuha natin yung value ng x na yon, sila yung value ng x that makes the equation false. So, ibig sabihin, magko-contradict siya dito sa sagot natin kung magkapareha sila. Okay? So, yan. So, yun sa solving rational equation example number 1. So, do you have any question regarding on solving rational equation? Wala ba kayong tanong, guys? Wala naman so far? Hello? Naririnig naman ako, guys, na. Hello po? Naririnig po ako? Okay. So, next tayo siguro. Ibang example naman. Okay, medyo madali pa kasi ito. So, yan. Laging tatandaan kapag nagsasolve kayo ng rational equation, yun nga lagi. I-check nyo lagi kung may denominator siya or wala. Kasi kukunin nyo yung LCD. Then, i-check nyo din yung denominator ng original equation kung yung value na yon is makes the equation or sa denominator nagiging 0. Okay? Kasi kapag in-extract natin yung denominator nila na may variable, automatic, yung makukuha natin yung sagot doon or yung value ng x natin, siya yung value ng x na magiging undefined or makes the equation false. Kumbaga, makes the equation undefined. So, bawal kasi maging undefined yung solution set. Okay? So, may tawag doon eh. Doon sa discussion natin ng senior high, may ibang tawag doon. Okay. So, magbigay tayo ng ibang example. Okay. So, magbigay tayo ng example na may tawag dito, may operation sa pagitan ng variable sa denominator. Okay? For example, x over x minus 3. Yan. Dumi kasi ng word natin. Equals 5 over x minus 2 minus 1 over 2. Okay, yan. So, x over x minus 3 equals 5 over x minus 2 minus 1 half. Okay. So, same lang din. So, kung mapapansin nyo, meron tayong operation na involved dito. Kung wala tayong operation na involved dito, pwede tayong mag-cross multiplication. Pwede natin i-multiply ito, tsaka ito. Para makuha natin yung value ng x. Pero dahil meron tayong another term, tapos merong operation, so we can do that. Okay? So, yun yung another method na pwede nyo gamitin kapag naka-encounter kayo ng ganito na walang ito lang, kunwari, walang operation na involved dito sa kabila or dito sa kanan. Okay. So, sa case natin, pwedeng natin kunin is yung LCD ulit. Kukunin natin yung LCD ng denominator natin. So, extract natin x minus 3, x minus 2, tsaka 2. So, ibig sabihin, kung makapansin nyo, lahat ng ating denominator, ang factor nila is tina-times lang sa 1. So, pag hiwalay-hiwalay lang natin, x minus 2, tsaka 2. Okay? So, ibig sabihin ng kanilang LCD ay ito. So, x minus 3 times x minus 2 times 2. Okay? So, i-multiply mo lang yung kanilang denominator para makuha mo yung kanilang LCD. Okay? Ganun din. So, yung kanina, x minus 3 times x minus 2 times 2. Yan. So, magkabilang dulo. Okay. So, burahin ko na to guys.
Kasi naituro ko na naman sa inyo yung LCD eh. Okay, burahin natin to. Okay. So, pakita uli natin. So, gawin natin, times lang natin. Para hindi natin makakaligtaan yung mga certain na part ng equation. Baka kasi mamaya, tawag doon, sinarkat agad natin, tapos nagkamali tayo ng cancel. Or then divide. Mas magaling na yung minamano-mano natin para makita natin kung ano yung isi-simplify natin. Okay, ganyan lang ha. I-multiply nyo lang sa numerator. Okay, pero yung denominator niya, retain pa. Okay, next. Saka tayo mag-cancel out. So, pwede natin i-cancel si x minus 3. Sa kabila, x minus 2. Sa kabila, 2. So, ibig sabihin, nawala na yung denominator natin. So, according to the rule, kailangan mawala yung denominator natin gamit yung LCD natin. Kapag hindi sila na-eliminate, ibig sabihin, mali yung iyong LCD. Okay? Times 2 equals 5 times x minus 3 times 2 minus 1 times x minus 3 is x minus 3 times x minus 2. Okay? So, yan. Ay, mali pala yung given, guys. Okay. Ulitin na lang natin, guys, ha. 3 na lang to. Baka kasi makonfuse kayo mamaya. Wait lang. Ulitin natin, guys. Mali. Mali yung given. Pero tama yung ginagawa natin. Pero mali yung given natin. Okay? Ulitin natin. Kamali ako. Okay. Mali yung tingin ko dun sa example natin. Baka kasi wala tayong makuhang ang tawag doon, solution pag hindi ko pinalitan. Okay. So, ang ating LCD ulit ay x minus 3, tsaka 2. So, since magkapareho si x minus 3, si LCD yung hinahanap natin, itapat lang natin sila, then 2. Then, copy x minus 3 times 2. So, yun yung LCD natin for this. Okay. Nagkamali ako, guys, eh. So, yan. Burahin na uli natin to para magkasya. Then, i-times lang uli natin, copy lang natin, x minus 3 times 2 times x over x minus 3 equals 5 times x minus 3 times 2 over x minus 3 minus 1 times x minus 3 times 2 over 2. Then, saka tayo mag-cancel out. Cancel. Ay, mali. Mali yung kinancel natin. Okay. Cancel. Okay? So, natira 2 times x. So, 2x. 5 times 2, 10. 1 times x minus 3, it is equals to x minus 3. Pero, naka-parenthesis pa rin kasi meron tayong negative sa gitna. Okay? Meron tayong operation. So, kaya, negative times x minus 3. Hindi negative x minus 3. Okay, mali yun. So, yan. Simplify natin. 2x is equals to 10. Negative times x is negative x. Negative times negative 3x, positive 3. Next. Ilipat natin si x sa kabila, magiging positive x plus 2x equals 10 plus 3. X plus 2x, it is equals to 3x. Equals 10 plus 3, 30. So, divide both sides by 3. X is equals to 13 divided by 3 or
kung meron siyang equivalent sa decimal, lagay niyo. Or hindi naman hinihingi ng problem na kunin natin yung decimal niya. So 13 over 3 or 13 divided by 3. Okay? So yun yung solution natin. So the solution set for this equation or wait lang. The solution set is 13 over 3. Okay, next. I-check natin yung kanyang denominator. So x minus 3, x minus 3. So ibig sabihin, pwede natin siya equate sa 0. Dito naman sa taas guys ha, hindi kasya. Buburahin ko pa kasi. So sayang yung space. So x minus 3 is equals to 0. Lagi nyo i-equate sa 0 yung variable na makikita nyo sa original equation. Okay, lipat natin, magiging x is equals to 3. So ibig sabihin, itong value ng x na to, x equals 3, it is the value of x that makes the function or makes the equation undefined. So yun yung pwede nating maging tawag doon? Maging definition nung solution na to. So ibig sabihin, it is not a solution set for this given rational equation. Okay? So since nagiging undefined or nagiging 0 yung denominator natin. So kapag naging 0 yung ating denominator per term, so nagiging undefined yung given na number na yun. Okay? So kaya, hindi siya kasama sa solution set. So therefore, the solution set is 13 over 3 lamang. Okay? So siya lang yung value ng x that makes the equation true. Okay? So nagko-contradict yung sa sinabi ko na itong value ng x na to, x equals 3, makes the function false. Hindi ganun po. Hindi false po. Mali yung sinabi ko, it is undefined. Okay? So yan. So yun tatandaan nyo, kapag in-extract nyo or in-equate nyo sa 0, si x minus yung ating denominator, siya yung magiging value ng x na nagiging 0 yung denominator natin kapag sinubstitute natin dito sa equation. Kasi diba magiging, kunwari, nag-substitute ako, 3 ang x, 3 minus 3, 0. So naging 0 yung denominator natin. So kaya, kapag nangyari yun, ibig sabihin, the equation or yung value ng x natin, hindi siya kasama sa solution set. Kapag nagkaparehas ito at saka ito, ibig sabihin wala tayong solution set for this given rational equation. So, yun po. Yun. Naging bilog na si Tricia. Okay, next. Naintindihan ba yung given nating rational equation? Meron kayong clarification regarding with this? Okay, magbigay pa tayo ng ibang example. So, probably it is the final, huli na tong given nating, huling example na. Okay. So, burahin natin to. Okay, 3 over x minus 6 equals 5 over x. Okay, pag naka-encounter kayo ng ganito, so pwede nating gamitin si cross multiplication. Pero pwede din gamitin si LCD. So parehas lang naman yung nalabas na sagot. Pero sa case natin, para mas madali, we will use the cross multiplication sa pag-solve ng rational equation. Kapag naka-encounter kayo ng ganyan. Okay? So, yung wala dito, kunwari, may dito, certain na another part pa ng rational equation. So, we can use the
cross multiplication. Pero kapag nawala to, pwede natin gamitin siya. Okay? So, pwede din naman gamitin nyo dito LCD, pero mas madali yung cross multiplication dito. Okay? So, 3 times x, 3x equals, so x minus 6 times 5, lagyan natin. Okay. So, it's either yung nasa baba or yung nasa taas yung gamitin nyo, okay lang, kahit alin yung mauna. Same lang din yung kalalabasan niyang sagot. Okay? So, 3x equals 5 times x, 5x. 5 times negative, it is negative 30. So, lipat natin si 5x maging negative 5x plus 3x is equals to negative 30. Negative 5x plus 3x is equals to negative 2x equals negative 30. Divide both side by negative 2. So, cancel out natin yung negative. Yan. Negative 2. Cancel out. 30 divided by 2, it is equals to 15. So, x equals to 15. So, check natin yung denominator ng parehas na side. So, x minus 6 equals 0. So, x is equals to 6. The other one is x equals to 0. So, lagi i-equate nyo sa 0 tong denominator para ma-check nyo kung yung value ng x natin dito sa, para malaman natin kung magpaparehas ba yung sagot natin dito. Kapag nagparehas, ibig sabihin, yung nakuha nating sagot dito, it is not part of the solution. Kasi nga, yung value na nakukuha natin dito sa denominator natin, kung may variable man siya sa ilalim, so sila yung value ng x that makes the function or the equation undefined or the denominator 0. Kapag naging ganon, hindi siya part ng solution. So since magkaiba silang parehas, magkaiba sila, di ba? So ibig sabihin, itong x natin nakuha, it is part of the solution. So the solution set will be, the solution set is 15. Okay? Or pwedeng x is equals to 15. 15 lang. Then itong given na x natin dito, ito yung value of x that makes the denominator 0. Yan. Values. Yan. So, yun yung tatandaan nyo sa pag-solve ng rational equation. So, meron po kayong tanong regarding with this? Okay. So, tatapusin lang natin yung, siguro, wait lang. Next week na lang ako magpapa-activity sa inyo since medyo na-late ngayong activity ko ngayong week. Okay, yung last week natin. So, nag-post ako kahapon ng activity ng advanced algebra. Okay? So, yun muna yung magiging focus nyo kapag nagsagot kayo ng activity. Okay? Then, so medyo mabibitin kapag diniscuss ko pa ngayon yung kasunod. Okay? Baka malito kayo. So, kasi yung next nating na next na topic is about dun sa, ang tawag dun? Yung pagkuha ng slope, pagkuha ng equation given by the 2 points, kapag 2 points yung given or dalawang coordinates, yan. So, isolve natin yan next meeting. So, yun yung magiging last part nung discussion natin about dun sa linear equation at sa linear equation. Okay? So, yun. So, yun yung magiging last part. Kasi nga, hindi natin siya masyadong i-deep dive yung buong chapter 2 since we are focusing on functions. Function tsaka equations. So, yun. So, hanggang doon muna yung discussion natin. So, siguro, hintayin muna natin mag-5 saka tayo mag-attendance. Yun. So, may mga tanong ba kayo regarding doon sa discussion natin? Naintindihan naman so far, no?
Wala naman tayong nakakalimutan or clarification. Yes po. Sige, sige. I-upload ko to siguro, wait lang, possible kasing, i-edit ko pa kasi, mga possible siguro Saturday pa. Hindi, and, siguro i-edit ko mamaya siya, choose ngayong, ngayong gabi, siguro. Then, i-upload ko bukas or sa Thursday. Yun. Medyo delay kasi kapag nag-upload ako, gawa ng i-edit ko pa. So, yun. Then, kapag hindi ako nakapag-record, magbibigay siguro ako ng, ibang video regarding this. Okay? Para mas maintindihan mo. Okay? So, yun. Tayo na lang natin mag 5. Guys, hindi ko na di-discuss kasi yung sunod. Gawa nang mapuputol din naman. Baka kasi malito kayo dun sa discussion natin ngayon, tsaka dun sa kabila. Yun. So, make sure na makapag-download kayo ng application ng graphing. So, kasi possible, yun na lang din yung paggagawa ko sa inyo. Kasi medyo mahirap para sa akin na checkan ko pa siya kung mano-mano yung pag-graph. Okay? So, gagamit kayo ng graphing calculator, yung sinasabi ko sa inyo, Algebra. Kung nakaphone kayo, okay lang, pwede naman yung gamitin. Screenshot nyo na lang yung graph. Okay? Kung sakaling magpa-graph ako. Pero kung hindi ako nagpa-graph, so, yan. Yes po. I-send ko po yung link nung... Yes po. Bibigyan ko po kayo ng link. Wait lang. Sabi. Kapag PC ang gamit, ito. Download. Check ko sa downloads Yun na lang yung send kong link. Diretso na kasi to. Hindi mo kasi nagbabago yung link. Sa iOS naman at saka Android, nasa App Store naman yun. Hanapin nyo na lang yung... Wait lang. Share screen ko nga ulit.